subscribe, like, share, click. Hello, today gagawa ako ng simpleng croissant dough with yogurt. Nandito po ang ating ingredients. So, naumpisahan na po natin. Lagay natin ng yeast sa isang bowl. Dagdag natin ng sugar. Ayan po. Haluin natin. Lagyan natin ng ating yogurt. Ang ating yogurt hindi malamig ha. Kailangan, ito kasi, kailangan naka-ref yan. So, bago ka gagawa ng ating dough, kailangan nakalabas yung ano natin. Kailangan nasa tamang maligamgam na ano siya. Hindi siya masyadong mainit, ganun ba? At saka ating haluin. Ayan po. Haluin lang natin. Lagyan natin ang ating motor. Haluin. Ayan po. Haluin lang natin. Para yung ating yeast ay mahalo siya ng maayos. Tapos ang pagka hinalo na natin, iminas na natin sa ating harina. So, ang ating ano siya ng maayos, madissolve siya ng maayos. Ganun siya. So, i-separate muna natin siya. Set aside natin. Ayan po. Ayan ang kalabasan ng ating dough. Pagka ano na siya. Ayan ang tinatawag nilang croissant. So now, ating salain ng ating harina. Dagdagan natin siya ng isang baso at kalahating harina. Isa't kilo at isang baso at kalahating harina po ang ating kailangan sa ating dough. Ayan po. Pagkatapos atin siyang lagay ang ating yeast or baking powder. Konting baking powder lang po, isang kutsara. Tapos yung ating soda is 1 teaspoon lang po. So yan, haluin natin or screen na natin siya. Ayan, so tapos atin siyang lagay ang ating mix na yeast at saka ang mga ibang ingredients. Ayan po. So, ayan. Ligpitin ko muna siya. Ayan, ating haluin. Haluin lang natin. Ayan.
Haluin lang po natin. Haluin ang haluin hanggat siya hindi matapos. So, yan, kamay na natin para ano na siya ng maayos, ma-mix na siya. Hatiin natin para medyo ano siya. So, medyo okay ng ating dough. Ayan. So, okay ng ating isang dough. Isa natin ang isa.